Tuwing may ulan lang may pulse dito mga kachokoy. May chocolate na. Yan, maambun na naman. Yan, maganda ng sikat ng araw ngayon mga kachokoy. Lapu-lapu, supo. Kamusta? Natuwa kayo sa ulan ah. Umuulan ngayon mga kasyakoy. M-Random TV. Hoy, paghahanda para sa bagyo. May parating na bagyo. Para hindi mo bumagsak pagdating ng bagyo mga kasyokoy. Okay.
Nene kalisto mo ni Muli. So? Good day mga kasyokoy. Yan. Maulan. Ano sa bagyong Pico. Paligid natin basa. Ngayon mga kasyokoy, pupunta tayo sa dagat. Mag-uumang tayo ng flooring. Kasi hindi ko na umang kahapon. Sayang. Tignan nyo mga kasyokoy. Maulan, epekto ni bagyong Kiko. Wala siyang hangin. Pero yung ulan niya dire-diretso mula pa kagabi. Ayan. Agos ang tubig mga kasyokoy. May palayan dyan mga kasyokoy. Ayan, baba na tayo mga kasyokoy. May falls. May falls pag bumabagyaw. Ito pa. Tuwing may ulan lang may falls dito mga kasyokoy. Oh. Uy, dulas. Alright. Dito na tayo sa baba. Parang kulay sa tubig ng dagat. Kulay chocolate na. Epekto yan mga kasyokoy ng ulan kahapon. Tsaka kagabi. Magdamag. Boss Rafael, yung bangka mo, yung mandar. Shoutout nga pala kay Don Rafael. Bumili ka na ng bagong makina. Pinapahirapan mo kami eh. Ayaw mandar ng bangka nila. Shoutout kay Rafael, bumili ka na ng bago. Rafael Karanay. Hindi na pagmandar ka ganitong tagulan. Andito na tayo mga kasyokoy sa Pasabing. Yan. Hindi siya nakaumang ang ating flooring. At ang tubig ay malapot na. Kailangan nating sambutin at sayang ang huling isda. Baka sakali makarami tayo. Yan, mukhang uulan parang maghapon magdamag ulit mga kasyokoy. Mula sa Pasabing. May nakasabit na isang nasa fish trap. Walang panahon, walang mga ngayon, walang huli mga lapo-lapo, kaya sinabit ko muna yan. At isa pa, madumi na siya mga kasyokoy. Malilinisan na lang yan ng ulan. Yan, maambun na naman. Woo! So, yan na mga kasyokoy. Tapos na natin ibabang lambat. Babalikan uli natin yan bukas. Surprise na lang, kailangan nating balikan na lang yan. Tinan nyo naman ang tubig ng kasyokoy. Wala na, malabong-malabo na siya. Para na tayo nasa ilog. Parang tubig lang ng ilog. Ayan. Surprise yan para bukas mga kasyokoy. I-update ko kayo bukas. Good morning, kasyokoy. Yo, what's up mga kasyokoy? Wow, ang ganda ng sikat ng araw. Yan. Pagkatapos ng ulan, sisikat ng araw. At napakaganda niya mga kasyokoy. Yan, maganda ng sikat ng araw ngayon mga kasyokoy. Hindi na maulan, ewan ko lang mamaya. Baka umulan pa rin. Yan, pero yung tubig sa dagat, kulay brown. Hindi pa siya malinaw mga kasyokoy. Ng guantes. Gasolina pa tayo. Reserva.
Lapo. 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 Chokoy! Yan! Bangus, malaga, lapu-lapu, supo. Crabs, supsap na malalaki. Yay! Ayos! Pwede. Tapos ng ulan, may araw na sisikat. At may huling marami. Bangus. Ito mga kasokoy. Bakit itong bangus natin? Malaga. Thank you Lord. Another blessing. Naanod na tayo mga kasokoy. Lakas ng agos. Yan ang araw. Ganda ng sikat ng araw ngayong araw. Wala nang bagyo. Sana bukas marami pa tayong huli. Mas marami pa dito. Nice. Emerald TV.